Good morning. Ayan, tinry ko yung ano guys, grill na binili ko. Ito ko niluluto yung ano, yung bacon. Uy. Galing. Pwede pala. Ayan, may grill mark siya. Mainit lahat pati dito sa hawakan. So, pwede siya sa induction, sa stove, sa halogen, and sa electric. Perfect. Kain tayo. Ayan, dito pa si Victoria. Ayan, si Daddy palabas pa lang. Chris Polo. Ha? 1 week daw sa Jata. Paalam muna siya kay mama niya. Kundi mapagalitan na naman siya. Sasabayan ko ulit dito. Ah? Pag pinayagan ako dito, kay kuya naman. Sige. Dala ka na rin ang damit mo. Una pa si Miggy. Yes! Good morning! Yan, papasok na yung dalawa sa store. Huwag mo tinatakot. Bakit may jacket ka pa, anak? Malamig sa store. Init-init eh. Hindi ko pa naman susutin Sige na, ingat kayo Sige. Tumulong tong Chris Polo, hindi puro laro sa fun house. Kapag lang naman ako naglaro Ayan. Tayo na naman na maiwan dito, mga baby. Ayan, nakakatawa talaga pag may anak na babae. Kasi si Jada na yung nagwalis dito. Tinulungan niya na ako mag-mop. Anyway, ayun. Pupunta kami ngayon ni Daddy sa... Saan tayo pupunta, Daddy? SM muna? Di ba pipili na yung susuot mo? Ha? Sa Arthur's daw. Napaka-arte. Ha? Kapaguri mo kakapit doon. Sige, sa Arthur's. Nakakaloka to asawa ko. Yung magsuot ng ko, isang suotan lang na. Baka mag-rent lang kami sa kanya siguro. Kasi kung magpapatailor siya, dapat yun 2 to 3 weeks yun biglaan lang yung pag-decide ko na sumama nga doon sa event. So, ayun. Ito din. Cramming kami sa isusuot. Tapos, ito yung ko. Napakita ko to kahapon. Kaso, baka patupian ko ng isang tupi pa siguro. Kasi sobrang haba niya sa akin. Nakita nga ni Chris, Mami, napakahaba naman ata ng mo. Magkakasya ka ba doon? Sa damit mo. Ang liit-liit mo. So, patupian ko siguro ng yan, ganyan lang din. Kung ano yung tupi nito. Pwede pa ba? Tingnan natin. Or bibili muna ako ng heels, guys. Pag kaya na ng i-heels, as is ko na lang siya. 'Di ba? So, ayan. Ginintoan. Since mahilig naman ako sa ginto. Ginto na lang. Pero yung ko talaga is gray. Yung bet ko. Kaso walang magkasya sa akin. I mean, wala yung size ko. So, natagal lang kami doon ng 2 hours ata. Kakahanap ng size ko. Kaso yung iba is ang pangit na nung design. Yung design na bet ko is walang size ko. So, sinabi naman nila sa akin na ipa-repair ko na lang daw. Kaso, ayoko i-repair. Gusto ko yung sakto lang sa akin. Yung size ko talaga. Kaya yun, shower muna ako para makalis na rin kami ni Daddy. Hi, Kali! Ikaw talaga. Ikaw talaga. Ay! Oy! Oy! Ikaw talaga. Nakabuyang-yang ka na naman dyan. Ayan, hindi ko pa siya sila napapaspay. Hindi. Hindi. Paspay ko yan. Hindi. Wala ka. Lumami. Hindi. Hindi, dadami yan. Dami yan. Palis na kami guys. Si Daddy na lang inaantay ko. May dina-download pa or tina-transfer lang na downloads. So, dadalhin ko din pala yung
yung gown nga para ma-check if kailangan pang tupian or hindi na. Kasi baka masubsob naman ako pag hindi ko pinatupian yun. At sobrang floor length siya. Hey Maggie! Aalis na kami Maggie! Maggie, Maggie! Aalis na kami Maggie, Maggie! Labas na Maggie, Maggie! Labas na! Solved na si Daddy. Kala ko hindi siya makakasama eh. Kaya may nakuha na siyang coat lang guys. Dito sa Arthur's. Maganda talaga mga fit ng dito. Mga coat. Maganda gawa. Ayun. Kasi yung sa Divisoria, na siya yung mga padding daw. Mga kasama siya. Dito ko dala ito ilagay. Ayun. 1,000 pesos lang yung rent. Tapos mag-deposit ka lang ng 1,500. Ayun, bali 2,500. Pero pag sinoli mo, makuha mo naman yung 1,500. So, bali 1,000 lang talaga. Sold. Ayos diba? Slacks na lang niya. Sa ano, Kasi sabi niya, 15,000 daw. Oh my hindi God. naman isang buo yung pakukuha mo, no? Well, kung kaya mo naman lalo, hindi mo naman Grabe ka. pagkakait sa tunay mong mahal ng Buti dignified, kung no? businessman ka talaga eh. Bibila kita ng mga ganyan. Tapos Bakit ako tawag sa akin? Negosyante ko ah. driver ka lang. Ako yung negosyante. Oy. Ayos ka ah. SM na tayo. SM. Mawa. Malabay siya. So yun, mawa na kami para bumili ng niya. Pantalon and shoes. Di ba mayroon ka pa black na shoes daddy? Nung nag-o-office ka, wala na rin ba yun? Wala nang hindi na matagpuan. Sa bagay, 3 years na rin kasi. So bili na kami ng medyo mura-mura lang. Lord, shine mo yun. Dito kami mo guys. Lunch muna tayo natin. Gutom na ako. Papasama na tayo. Sabi niya pa naman sa akin. Sinukat ko ulit kasi kanina yung gown. Mag-shed ka nga muna ng ilang pound. Wala nang tayo. Nakakawa yung zipper eh. Ganun na lang silang kapit. Hindi ganun eh. Ganun. Papibitawan ko na. Grabe sa akin to eh. Nakakatlag tayo. Kaya niya pala mag-shed pa daw ka ng wala nang oras sa Sunday na yun lang ya. Ano yun? Crash diet ang gagawin ko. Ano ka? Jogging ng... Hindi na. Walang ya. Papatay ko sarili ko para lang sa na yun. Dito. Sa gown. Yun o, sa may SMDC. Love tayo? Oo. Para diretso na sa department store. Ayan pala yung black scoop na favorite ni Sherlyn Yu. Mamaya nga. Makabili din. Thank you. Thank you. Dito ka na naman pumorma. Nakakahilo lalo dito. Maliit yung ikutan eh. Boy. Woo! Para tayong nasa roller coaster. My goodness. Ito na guys, yung shoes and sandals namin ni Daddy. Tapos nandun yung pants niya. Ayan, tayo muna kami dito sa Super Bowl. Soup muna bang inaantay yung meal namin. Here's our food na guys. Beef para kay Daddy, yang chow, and then tofu. Braised tofu. Ayan, ubos ko na yung chicken feet. And then yung sabaw. Kain. Patulog na ata itong lalaking to. Tulog na. Huy! Ba't naka-andar tong tapos tulog ka? Kaya nung dumating O, saan na yung naglinis na sasakyan? Ayun. Ayan. Nandito ulit si si Victoria na may dala kang damit mo, Iha? Pati pang swimming, dala mo na? Opo. Ayan. Ayan, dito siya. Tingnan mo sa akin ha.
nagpaalam siya sa nanay niya, 1 week daw dito siya hanggang matapos yung swimming na. At tapos si Chris, doon na after I have swimming. a story to tell you. Is second day. Ano, nasa store ako ng second day. May mga dun sa bata. Inaanon si Kuya Peter kasi nagbabantay kami ng pintuan. Yung isang bata dun, inaanon si Kuya Peter ng middle finger. Tapos ako, nainis ako. Hindi ko papabayaan yung mga inagano ni si Kuya Peter. Tumayo ako, binaba ko sa iyo. Pinuksan ko, takbo sila dun eh. Huwag mo ipag-away. Tinakot ko lang, intimidation. Sige na, finish your food na dun. Lansa mo. Makain siya ng makain ng century tuna. Anyway, we're home na guys. Ayun, galing sa pagbili ng isusuot ni Daddy. So far, kumpleto naman na. Yes! And, yeah, we're all set. Inaantay na lang yung yung event. Ay, by the way, yung gown ko pala is naiwan doon. So, Saturday ko pa siya makukuha. Pinano ko na lang. Tupian ng 2 beses kasi sobrang haba niya talaga. Kaya, yun. Sakto din naman. Saturday siya makukuha. Tapos Sunday yung event. So, ayun lang. Ako si Kuya Chris. Ayan si Jada, naghuhugas. Magaling yan sa gawaing bahay, si Victoria. Ayan. Ganyan-ganyan ako sa kanya noon. Naghuhugas na ako, nagluluto. Ilan taon ka na, Jada? Magte-10 po sa July 2. Ganyan nga ako noon. Parang na ako naglalaba ka na rin ba? Opo. Yung hindi po nakalaba si Mama noon. Ako po naglaba ng mga 3 araw naglaba ako. Talaga? Ba't di nakalaba si mama mo? Nagtatrabaho po. Okay. Yan. Mainam yan. Marunong ka na sa Tapos, mga decolor lang sa'yo. tapos may puti naman po. Yan, mainam yan para marunong na kayo sa gawaing bahay. Yung anak ko nandun, nakahilata. Ito hindi na ito matatanggal. Hindi na.